Maya pa oras kabali. Kaya tabing mabilog ang puwersa ng GNN TV 44, pag-iyala rin makapanahon at lokal na istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. Ore ni Pure balitang may kalap yaning Lunes, November 17, 2025. Ako po Benny Ginto at iti ing News Force, Pampanga. Abe, pagmanayo kang puyat o kulang kentuntod, aro, delikado yan. Inya naman, pasik na nga rin nyayaliwang organisasyon ang kampanyang Tabi Muna ay ng istorya ng Patricia Mamangon. Tinanong mo driver mo, kaya pa today? Tapos bigla siyang nagising. Ba? Problema na yan. Fatigue steals reaction time. One tiny mistake can cost a life. Isinusulong ng Philippine Society of Sleep Medicine o PSSM ang mas malawak na kaalaman tungkol sa panganib ng drowsy driving sa ginanap na Sleep Expo and Drowsy Driving Prevention Campaign noong November 15, 2025 sa Clark City Front Mall. Ayon sa pag-aaral, tinatayang hanggang 30% ng mga aksidente sa kalsada ay may kaugnayan sa pagkaantok o pagod sa pagmamaneho na kasing delikado ng drunk driving. Ang Pilipinas rin ang tinuturing na most sleep-deprived nation sa Southeast Asia. Ayon kay PSSM President Dr. Jimmy Chang, ang temang Tabi Muna ay naglalayong hikayati ng mga motorista na magpahinga kapag inaantok at matutunan ang mga maagang senyales ng pagod. Pag less than 7 hours yung tulog mo, mga 6 hours, or kapag umabot ka na ng 18 hours na gising, then sobrang laki na nung chance na ma-aksidente ka. Kasi yung usual na mga oras na mataas yung aksidente, it's either madaling araw, or yung after lunch, 2 o'clock yan, kasi yung siesta time, dun medyo na inaantok ulit eh. Tapos dun mas mataas yung chance na ma-aksidente din. Pinakamaganda talaga pag medyo inaantok na ng ganun, tabi muna. Tabi muna. Kasi delikado yung para kang isa kang malaking hazard na sa kalsada kung pinilit mo pa rin na kahit antok na antok ka na, tapos pinipilit mo pa rin mag-drive. Itinampok sa Expo ang bagong teknolohiya at kagamitan para sa mas maayos na tulog, katuwang ang Department of Transportation, Metro Manila Development Authority o MMDA at mga major brand sponsors. Yes, it's becoming very significant. Now we've seen so many accidents now occurring in Metro, particularly in Metro Manila, lalong-lalo na sa EDSA. Nakadalasan, yung mga aksidente doon na nakikita namin tuwing umaga, ang rason is sleep deprivation, kulang sa tulog. Meron tayo dyan mga public utility bus drivers, meron tayo dyan yung mga UB van drivers, meron tayo dyan yung mga truck drivers, more particularly, Binigyang diin ng kampanya na ang kulang sa 5 oras na tulog ay nagpaparami ng 4 na beses na tsansa ng aksidente, habang 6 hanggang 7 oras ay doble pa rin ang panganib kumpara sa 8 oras pataas. Dulot ng antok ang mabagal na reaksyon, mahinang konsentrasyon, pagdrift sa lane at maging microslip na maaaring mauwi sa matinding aksidente. Paalala ng mga eksperto, unahin ang sapat na tulog. Ito ay makapagliligtas ng buhay mo at iba pa sa kalsada. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang Tutu King Balen, susuyo. Masayang Binulo Festival ang pagselebran kay Balen in Porac. Makisaya tamo king kapiestan keti, king report ng Patricia Mamangon. King Balen ning Porac, matagumpay ang peg-celebran ing 20th Binulo Festival ase sentro king kultura, pamisasan metong at lugod dareng Poraqueño, king tradisyonal aparalan ning pamagluto a Binulo, king selebrasyon na genapan ninyang November 15 keti king New Municipal Hall Ground. King temang apag Binulo, salu-salu king lugod, kultura at pamibuklod. Pepakit ning LGU king selebrasyon ing malasakit king pakamala na kultura dareng katutubong aita. Ining okasyon tamo ngayon siyempre yearly tayong pag-celebrate. Ining Binulo Festival, aliyamo about food. Pero itang tradisyon at kultura na ning kaya katamong Balen, yan kaya katamong pag-celebrate.
King programa mi pakitinggelingan dareng Upland High School performers king cultural performances. Highlight king programa ing Binulu Cooking Ritual Ceremony nung nukarin peni muna ning indigenous people community ing tradisyonal pa magsadyaning Binulu kayabe reng LGU officials at reng bisita. Kabilang keting pa maglutong karni at gule kilub ning kwayan o bulo. Kaya po, miyabe-yabe tamo para pagselebran ing kapiesta ning Binulu. Metong kareng mahulagang tradisyon ning pakamalan tamong balen. Ing piyestang Binulu, metong yang parangal king mayabong a kulturo dareng kaya katamong kapatad a katutubo. Tinukyan niya itining awarding para kareng cultural dancers at cooking showcase participants, pati na rin ing tour king Binulu Trade Fair at Urban Sketchers Booth. So for the whole month po, meron po tayong 4x4 off-road. Ngayon po, kick-off celebration natin, kung saan makikita natin yung pagluto ng traditional binulo ng mga katutubong Aita. So meron din tayo kanina, at 6 a.m. meron tayong street cultural performance dance parade sa mga 3 Upland high schools natin. And kasalukuyan din, meron tayong trade fair. At ngayon din yung mga different barangays, yung mga farmers, yung mga cooperatives, restaurants, nagsama-sama para magluto. Yun yung iahayin natin later on sa Apag Binulo. Kasan metong mo naman king okasyon, i-Councilor Maynard Lapid, ing chairperson ng Committee on Tourism. Kami po kay Sanggunihan and in behalf na po ng tourism, panimuna na po Ma'am Jem Marimla. Dakal salamat kasi lalo na po kay kinatamang mayor po sasawang susuporta at mamye budget para po kanyang programa ng tourism ng Porok. Kabang at suya naman king selebrasyon, i-Department of Tourism o DOT Regional Director Richard Dainos. A beautiful way to celebrate my natal day, other than of course to join all of you. Pasalamat naman ni Norman King, ing chairman ng Indigenous Peoples Organization, King Balaus Apakamal, King Kultura Dareng Katutubo. Salamat po kayo kasi nalalawin ko yung poster ka ng 20th. Bago yung sabihin, baywat na yun, di ba? Kaya ka na akong pagpasalamat. Salamat kinagawang pulong kanyang para servisyo ka rin kaya ng kapatid na katutubo yung pabundokan. Meto niyang patuni ing Binulu Festival na mabiyeng-mabye at matatag ing kultura, kwento, dareng, tagaporak. Ako po ay Patricia Mamangod para King News Force, Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo. Makananupin ing pamagplano king pamagpakilalang produkto. Yan ang panigaralan at gagawan dareng estudyante ng Systems Plus College Foundation. Ay report. Isinagawa ng mga estudyante ng College of Business sa Systems Plus College Foundation ang kanilang mock presentation noong Biyernes, November 14 bilang culminating activity ng kursong From Idea to Launch, Product Marketing. Binuksan ang programa ni Professor Kevin James Alfonso na nagpaliwanag na ang aktibidad ay isang simulation para mabigyan ng mga estudyante ng praktikal na karanasan sa media engagement at product launching. Yes po. So ito po yung twist na ginawa po namin sa College of Business actually. Kasi we're gearing away na po dun sa puro academe discussion lang po. By the books, theories, foundations, ganun. So we want na ma-experience po talaga nila para magkaroon po sila ng training prior po talaga sila pumunta sa real world. Which is yun naman po yung point ng mga schools to really give them the experience. That's why yung buong course po namin, very minimal lang po yung lecture. Lahat po ng activities, real-world experiences po sila. Right now, we have featured Mac PressCon. Ongoing po sa baba yung booth activation. And then later on, meron po silang marketing video competition. Ipinresenta ng bawat team ang maikling pagpapakilala ng kanilang mga produkto at pangunahing brand messages. Kasunod ang 3 minutong product launch presentations. Nagsagawa rin ng Q&A session kung saan nagtanong ang mga media guests tungkol sa market positioning, brand storytelling at communication strategies.
Nagbigay ng malinaw at makabuluhang feedback ang mga panelist at pinuri ang mahusay na communication skills ng mga estudyante. Binigyan din sila ng tips sa media handling at pagpapalinaw ng brand identity. Tampok sa mga natutunan ang kahalagahan ng kumpiyansa, pagiging totoo sa mensahe at paggamit ng strategic communication sa harap ng matinding kompetisyon sa mundo ng negosyo. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Ating pa mga paling balita, kay pamagbalik ning News Force, Pampanga. Babiya ko po yung Maya pa oras kay GNN TV 44 Pampanga. King karelang kadwang pulot adwang anibersaryo. Ing GNN TV 44 o ing dating Infomax Channel 8, amibayit kete king Ciudad San Fernando inyang 2003, ing menimuna at ang gangeni, manatili king pamamaya makabaldugan at maulagang balita para ka rin kapangpangan gamit ing amanong siswan. Magsilbiya pong tete ing istasyon ban ipayabot karing kabalen ding maulagang impormasyon at dapat tamong abalo king patas at balansing paralan. Ing GNN TV 44 Pampanga, magsilbiyang kayadwangan ng City Government of San Fernando ban ipabalo at idake la rin programa at proyektong gagawan tamo ban lakwas lang dakal ding makinabang at midinan kebaluan karing kakatamong susulong king syudad. Pasibayo, happy 22nd anniversary GNN TV 44 Pampanga. Isunduyo sa ingustong pamagbalita para karing Fernandino, para karing Kapampangan. Luwid ya ing istasyon para karing Kapampangan. Luwid ya ing GNN TV 44 Pampanga. Luwid ya in Ciudad San Fernando. Hindi pa rin balitang dapat tamong tutukan. Kaya katana lamang lawan reng mga lagong kandidata para king Miss Capas 2025, king report ng Patricia Mamang. Lumutang ang ganda, talento, at confidence ng mga dalaga ng bayan ng Capas sa probinsya ng Tarlac sa ginanap na sashing ceremony at media presentation para sa Miss Capas 2025 na ginanap sa Estancia de Lorenzo sa Barangay Dolores. Opisyal na ngang pinakilala ang 20 empowered candidates na agad sinubok hindi lang sa poise, kundi pati sa talas ng kanilang isipan sa challenging na question and answer segment. Dito'y ipinamalas nila ang kanilang galing, advokasya at ang hangaring maging mabuting kinatawan ng bayan ng Capas. Dumalo sa makulay na seremonya ang mga opisyal ng local government unit, kabilang sina Mayor Roselier Boots Rodriguez at ang sangguniang bayan na pinangungunahan ni Vice Mayor Alex Espinosa bilang patunay ng kanilang matibay na suporta sa pageant at sa pagpapalakas ng lokal na talento. Well, of course, yung Miss Capas Miss, gagawan mo yearly. So, being a tradition, dapat gawan mo ini every year. And
especially mamili kami na ilaban for Miss Kanlahi representing the Municipality of Capas. Inaasahan ang mas mainit at mas engrandeng kompetisyon sa nalalapit na Coronation Night sa December 10 sa Capas Plaza, kung saan makokoronahan na ang susunod na Miss Capas na magdadala ng bandera ng bayan sa mas malawak na entablado. Ako po, Patricia Mamangon para kay News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kaya kata namang silipan, yung pamanyalaging Christmas tree, King Royce Hotel and Casino. King report ng Patricia Mamangon. Royce Hotel and Casino officially kicked off the Christmas season with Christmas of Splendor, a festive celebration that blended light, beauty, and hope into one magical night. 5, 4, 3, 2, 1. The annual tree lighting ceremony set the tone for a holiday filled with joy and wonder, highlighting the partnerships that continue to strengthen Roy's place as a premier hospitality destination and an essential part of the Clark community. Leading the celebration were Department of Tourism Region 3 Director Richard Dinos, CDC Assistant to the President and CEO Zoraida Camello, Tourism Promotions Manager Eladita Lorenzo, and Communications Division Manager Astrud Aguinaldo. Tonight's ceremony is a lesson in hope, a reminder of how light persists even when the world goes dim. As we stand together, we are called to understand, of course, its deeper meaning. Nandito rin si Mabalacat City Tourism Officer Arwin Lingat. Tonight, we welcome the season of splendor, a celebration of light, beauty, and the enduring spirit of hope. But beyond the dazzling decor and warm festivities, what truly makes this season splendid is the power of partnership. Adding sparkle to the night were performances from the Little Stars and the AUF Concert Chorus, making the evening even more heartwarming and memorable. Truly, Season of Splendor lit up not just the Roy's Christmas tree, but also the spirit of community and celebration in Clark. This is Patricia Mamangon on the spot. Kaya katamong pakibaluan ang bili ng panahon kay lalawigan, kilo ng 24 oras. At low weather system sing sa lukuyang mamapekto king bansa, ing northeast monsoon o ing anging amihan o marimlang angin, ing northern at central Luzon, ing easterlies, iti naman ang mapaling angin na manibatan king dagat Pasipiko at araranasan king southern Luzon at Bicol region. Ing ITZZ o Intertropical Convergence Zone naman king southern Visayas at Mindanao. Detingan magdala lang paminsan-minsan na pamanuran karig may sabing lugar. Makaranas mo ring localized thunderstorms karas ninggat panapon at bengi. Ala na mga monitoring pag-asa, a low pressure area, kilub at luwal ng Philippine Area of Responsibility. Kabalen, maging party ka king pamagbalita ketiking News Force Pampanga. Nanumang kaganapan, isyo reklamo king kayugal, malyarin mong ikwento isumbong, kapamilya tanda rin numerong mayakit king kayiskin. Malyari mo namang mag-post king aming Facebook account.
Mag-umpisa na kang muntaking bangko at palibe bayo at malutong nga pera at ibiye mo ka rin kang inanak, uli nga be, 38 days na mo, bayo datang yung Pasko. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44, nga di rin kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo ka rin sa Blang Kapampangan. I'll venue lang yan ng Lunes, may kala pa istorya, ketiking probinsya. Yaku po'y Beniginto at ini in News Force, Pampanga. Balitang tuto, Timbalen, susunod.